Marano. Dito ka marano daw ko. Marano siyon. Tuwa yang ini. Harus naik itu. Wala ka na itong video, talagang pelewat na nalunggu yan, nalunggu ano lagi. Alagi na pas masuk kapal lagi. Tinggal naik mana lagi masuk. Oh no. Saking tanong pa lagi kan, so kung nakapay ka na, kung sa usabi. Buya ka na pamasin niya yung sinunod doon. Saan ka lagi itong kawala ako? Huwag mo talaga yun. Wala ko. Anto si Dakpay ng mga. Ayaw ko ito yung ligmar ko na putar. Hindi tayo sa lugar ng mga putar. So, nagpapalagay na. Sayang. Meron na yun. Mana ka lang yun. Sana itabda din na ito kami niyo. Ala na marano. Kung kubaruwa, ito na tusan. Thank you.